Ah. So ito po yung ano ng now, ha. And then kung ma-break itong resistance after the retracement, pwede niyo abangan. Okay. So ngayon, huwag niyong habulin itong now kung tumataas. Eh, maliban lang kung daily trader kayo. Pag position at saka swing trader, hindi maganda itong habulin pag mag-break niya. We will wait until the stock is going to the support. Okay. We have a new stock here na pumasok sa may lahat ng exponential moving average, yung TOGS. So base sa ADX, yung ADX niya ay 28, yung MACD ay above the signal line and above zero line. Yung presyo kanina ay nandito lang, naglalaro sa may EMI 200. Tingnan natin kung nung anong TOGS, saan yung ito po is resistant area. Okay. The RSI is now above 75, so above 70. So we need to watch this TOGS. Pag umangat yan dito sa may resistance, babalik dito sa may EMI 200 at saka EMI 20, okay po yung ano ng TOGS. Pero ngayon huwag muna kasi nasa EMI 200, baka magre-retrace. Saka yung RSI ay above 70. We will wait. We start going up and then retracement. So ito po yung mga stock na nasa taas na ng lahat ng exponential moving average yung ratio. Yung green, naka-break na yung green sa may incline na itong incline resistance, matagal na, oh. Naka-break. So we'll wait for the pullback. Tayintay lang muna tayo sa pullback. Isa yung 25, ito yung MACD. Strong po yung MACD niya. So ngayon, mahirap na sumakay din kasi naka ano na, eh, tumataas na. So we'll see CNPF. Hindi pa ay naka-break sa may resistance. Ito yung 16.2, ito yung 52 week high, previous week high. So abangan natin kung magre-retrace siya dito sa may, i-re-retrace na yung 52 week high. So just monitor CNPF. Mata yan. Si Isen, S-C-E-N.
Si Yesen ay nakabreak sa resistant. Tingnan natin dito. Nasa resistant dyan pa rin itong Yesen. So huwag niyo nabulin itong Yesen kasi baka mataas na. So we need to wait for the retracement. So ganyan lang yung sa stock, no? When the stock is going up, huwag niyo habulin yan. Wait for the price to go down, to retrace, and check with the EMA 20 or what EMA, kung saan siya lalanding na EMA, kung saan support, kung may reversal candle, saka yung signal ay yung EDX natin yung nasa above 25, RSI, MACD ay bumuka ka pataas, yun po ay may mga strength na mga stock. Yun ang condition natin. So if the stock tumataas na, abangan natin sa support area. Ito baka magre-retest yan dito sa may linya na ito. So we will wait for the retestment for Asian. So ito yung mga stock na yung presyo ay nasa taas na ng exponential moving averages. So kayo na lang po ang mag review. Okay? Basta pag ang presyo ay nasa mataas na, huwag niyong habulin. Wait for the retracement. So yung mga nag-request yung stock na nasa AMA 100. So tingnan natin, ito po yung mga stock na nasa AMA 100. Yung ani, Bloom. Itong Bloom ay nagre-retrace ito. So keep monitoring this Bloom kasi nagre-retrace, no? So tingnan natin kung mag pa-bounce to. Malakas yung ano niya, oh. Tapos may na yung retracement. So monitor yung Bloom. Dito yung mga east-west, LTG, MPI. Nandito yung mga stock na nasa AME 100. Yung mga stock na nasa AME 50, ito po yung mga stock na nasa AME 50. ABA, Alitsi, Axilum, Imwide, ito po yung mga stock na nasa AMA 50. Okay? So kayo na lang po mag-review niyan. Okay? That's all for today, and if you have comments, just comments on the video and share your knowledge also in the stock market if you have. Thank you very much and God bless us all always.